One eternity later. Hi! So, mag-deliver tayo ng frozen na order ng ating co-YouTuber na si Jonas. Punta tayo sa kanyang bahay. At tingnan natin kung makakapag-house tour tayo doon. So, ito na. Yung order niya. Brown out ngayon. Brown out maghapon. Ano ba yan? May goodness. So, ito yung order niya. Ow! Bali, tatlong siomai yung kanyang order. Ayan. Saka, 1 kilong fishball. And, ito pa yung order niya. Isang skinless. And kikiam. Magpapabusiness yata siya. Ayan, so ito yung kanyang order. Fishball and kikiam. Ano yung pang merienda? Ewan ko sa kanya. Kung ano niya, wala ko. So, ito yung order niya. Ipunta natin sa kanyang bahay. Tara, samahan niyo ako, guys. Mag-deliver tayo ng frozen. Atoy. May isang tama lang ito. Ito ba ni Wala ka? Yung Chinese Jones. Ito yung kwada rin nagpakasali. Dito na tayo sa bahay ni Chinese Jonas. Aka Jonas. Bulgar ko dyan natin. Oo, dumanan tayo balay. Okay lang ate. Hindi ko ay extension na rin ako kusina na. Naglaw na ako kusina na. I-video na magkakano? Ate? Lagi natin bangin. Ay po kayo dita? Ate kita ni Jones. At katugtong daw. Oh, ayan. Pang Jones na talaga. Balay ni Jones. Hi Jones, nandito kami sa bahay mo. Charot. Tingatagdan na ako. Napupunta na yung tiyagdan na. My goodness. Kakagatikot ko yan eh. Sa atin natin pinanon. Stainless. Hi guys! Akyat tayo sa bahay ni Jones. Ito siguro magiging kwarto ni Jones. Saan? Baga naman ate. Tsaka naman na talaga siya yung kotse ko. Di ba? Makaagod galunan niya. Ay! Kung makabakasyon, di ba makabakasyon? Damay na. Ala, sorry. Ano po? Hi! Luwang baby. Luwang Baka baby dito na. ititibat. Itate, kwarto na. Tapos pinili na rin yung kusina. Sige na tayo muna tata. Ate, di makukunan ako niya porcelain. Wait, porcelain. Porcelain niya ako ba? Tapos, meron din siyang bali. Siyempre, huwag na tayo buksan. Wait. Bahala to dyan sa mga. Ayan. O, diba? Na-imagine na ako siguro sa balinan. Okay, ipakita mo niya natin. Yan na. Oo. Ikaw, ikaw, talo. Kasama ka na rin. Ayan, so doon ang bedroom, master bedroom ni Chinese Jones. Yan, pero syempre wala pa siya, kaya siya mag-ayos pag pagdating niya. And then,
Pag kunwari, gusto nyo pa chill-chill, buksan natin to. Oh, may balcony. Ay, may balcony, hanep. Ang ingay. Diba? Gini, nanting ako. Diyan, hindi red. Nanting nagana. Oh. Ito, tas no, makamerendar. Makamerendar, ipakaw na lang, tas gumatang, ipagwata kanya na dito eh. Gadumang ka na eh. Nasaan ka na? Hindi kita makita. Ay, andyan ka? May bahay dyan na oh. Saan? Ayan? Opo. Kulay orange. Opo. Orange yung bubong at saka brown. Diba? Sige ah. Hi Amara! Ang daming goat, no? Ang daming goat, oh. Ang dami, oh. Ang daming kambing, oh. Wow. Saan? Pumunta ka?